My hair just transformed from this to this. Yes guys, short hair era muna tayo kasi nagbalik na naman yung extreme hair fall ko because of my PCOS. Kaya nagbalik ako ulit dito sa Greenbox Organic Salon. Kasi guys, dito pati yung mga breastfeeding mom, pregnant women, senior citizen, mga teenagers, and even cancer survivors who are just starting to grow out their hair again, pwedeng magpatuwid at magpakulay ng buhok kasi nga organic yung mga gamit nila. So very safe ito. Yung owner kasi nito works very closely with a chemist, kaya alam niya exactly kung ano yung mga ingredients na ginagamit sa mga products nila, kaya napapanatili nilang organic ito. They have their own brand of shampoo, conditioner, hair mask, and serum na pwede mong gamitin para makapag-hair care sa bahay at nakakakapal talaga ng buhok. Meron silang branch sa Telebastagan, sa Dau, Balibago, Malolos, Bulacan, at ngayon meron na rin silang bagong bukas na branch dito sa Olongapo City. Sobrang lapit lang sa SM City, Olongapo Downtown, katapat nitong Magsaysay Rotonda. In fact, ito yung pinin ko sa Google Maps. Nasa second floor siya ng Security Bank, meron silang parking, and of course may elevator kasi nga kinikater nila yung mga senior citizen and pregnant women. Sobrang dami raw kasi ng mga gustong magpa-service sa kanila mula sa Olongapo, kaya ngayon eto at lumapit na sila sa inyo. Kung naaalala nyo, nagpa-bio restore ako sa kanila 3 months ago. This made my hair super soft and shiny and it looks naturally straighter. Alam mo yung hindi ka mukhang nariband na naninigas sa dulo? Parang natural lang na tuwid ang buhok mo kahit na originally ang buhok ko talaga is very wavy. So eto, habang pine-prepare na nila yung hair ko, yung mga kasama ko naman nagpa-foot spa with massage. At yung kagandahan ng foot spa nila dito antibacterial siya. Marami nga silang suki dito na may problem sa foot odor kasi nakakatulong daw talaga to para mawala yung amoy sa paa. So sige nga, itag nyo yung mga kakilala nyong mabaho ang paa. Charot! So eto na nga at pinapaputol ko na yung almost 10 inches off of my hair para medyo pumresko-presko naman din yung ating feeling. Tapos ayan, yung much needed na touch up ng hair color ko na hindi ko talaga pinapagawa dahil nga sa hair fall ko. Pero dito, kampante tayo dahil nga safe yung products nila. After ng hair color, eto naman at i-apply na nila yung BioRestore. At yung na-observe ko talaga dito, kapag nagpapatreatment ako, alam nyo ba, hindi masakit or mahapdi sa anit at wala ring strong odor. Ramdam na ramdam mo na hindi toxic or harmful chemical yung ina-apply sa'yo. Ang dami kong friends na mga pregnant women and breastfeeding moms yung sobrang happy nung pinost ko to kasi may pag-asa na raw silang magpaganda ulit na safe para sa kanila at sa mga babies nila. Finally, eto na yung ating hair. It's bouncy, smooth, and shiny, at mas magaan sa pakiramdam. It will definitely make it easier for me to manage habang tinitreat ko yung aking scalp and hair para makapag-recover sa hair fall. Hello everyone! Meron po akong good news sa inyo. Ang Greenbox Organic Salon nandito na po sa Olongapo City. Ano pa pong inaantay nyo? Punta na po kayo dito sa 9 years na legit organic natural salon. Located po kami dito po sa harapan ng Magsaysay Rotonda. CNC Building, second floor. Meron po tayong elevator sa taas po ng Security Bank. See you!